ako maging meron po limang bagay na pinatungin po si Bago na kung saan ang kailangan po ginagawa po natin upang yung ating po kaugnayan po sa iba ay maging maganda. Una, sabi niya, find consolation in Christ. Hinan po natin ang verse 1. Nagbibigay ba sa inyo ng kasiglahan ang buhay na kaugnayan kay Kristo? Naaaring ba kayo sa kanyang pag-ibig? May ba kayo sa bakayong Espiritu Santo? Kayo ba'y may nadaramang hangarin na tumulong sa iba? Sabi po ng English translation, if there be therefore any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Holy Spirit, if any bowels and mercies. Si Pablo po ay nagbibigay po sa atin ng isang napakagandang rason why we have to work out everybody in our relationship. Ang kanya pong starting point, sabi niya, he started by saying out our experience from Christ. Sabi niya, para bang sinasabi ni Pablo sa atin that everything should begin from our connection with Christ. Sabi po ni Pablo doon po sa kanyang sulat, sabi niya, lahat dapat ng ating ginagawa, lahat dapat ng ating desisyon, lahat dapat ng ating mga inisip, dapat lahat yun nagmumula sa ating kaugnayan kay Jesus. Bakit? Ilan po natin ang sabi po ng James chapter 1. Ang sabi po ng Santiago 1, versículo 17, ganito ang sabi, every good gift and every perfect gift is from above. Sabi po niya ni Santiago, doon po sa kanyang sulat, in James chapter 1, verse 17, lahat ng mabuting bagay, every good gift, lahat ng mabuting bagay, at ginamit niya po yung salitang perfect. Hindi lang po basta mabuti. Perfect gift is from above. Ibig sabihin po mga kapatid, wala pong mali at wala pong pangit na bagay na galing sa Diyos. Sabi po dito ni Santiago sa kanyang sinulat, lahat ng bagay na galing sa Diyos ay mabuti. Kaya sabi naman po ni Pablo, find consolation in Christ. Nalulugmo ka, nasasaktan ka, niloko ka, pinagsamantalan ka. Ano sabi ni Paul? Find consolation in Christ. Sa kanya ka dapat humulog ng lakas. Sa kanya ka dapat lumalapit. Find consolation on what Jesus did to you. Hindi lang po sinabi ni Pablo, nahanapin mo kayo sa sanglakas mo. Ang sabi niya, balikan mo kung ano ang ginawa ni Jesus para sa iyo. Ano sabi niya? Find consolation on what Jesus did to you. Tanong, naging mabuti ba sa atin si Jesus? Pinalaya na ba tayo ni Jesus? Minahal ba tayo ni Jesus? Sabi ni Pablo, balikan mo. Balikan mo, find consolation on what Jesus did to you. Pastor, ang hila. Colossians chapter 3, verse 17. Colossians chapter 3, verse 17. In whatsoever you do in word or deed, do all in the name of Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by Him. Verse 23. In whatsoever you do it heartily as the Lord and not unto men. Anong sinasabi po ni Pablo po dito? Gagawin mo ito hindi dahil sa tao. Gagawin mo ito hindi dahil sa tao, kundi dahil sa Diyos. Ginagawa mo ito hindi dahil nakatingin ka sa tao, kundi nakatingin ka sa Diyos. Lagi na lang ako umunawa. Lagi na lang ako kumagawa. Lagi na lang ako. Lagi na ako nagbibigay. Lagi na ako nagpaparaya. Puro na lang ako. Ako ang nasaktan. Ako ang iniwan. Ako ang dinuro. Ako pa ngayon. Ano sabi ni Pablo? Find consolation in Christ. Magkikipag-ayos ka, magkikipag-batid ka, magkikipag-reconcile ka. Hindi dahil sa kanya. Kaya sabi ni Pablo, because of your experience in Christ. Kaya sabi ni Pablo, hindi niya nagpasaan, hindi po siya nanggaling po doon sa anong bagay. Ang sabi niya, if you have find consolation in Christ, anong sabi niya? Kung meron kang naranasan kayo,
Kaya tayo nagbibigay, kaya tayo gumagawa, kaya tayo naglilingkod sa Diyos, hindi dahil sa mga bagay na nakikita natin, kaya sa mga bagay na pinapagawa sa atin ng Diyos. It is because of what, because it is because of what we experience from God. Ano po ba yan? Bakit po tayo naglilingkod po sa Diyos? Dahil gusto natin meron tayong matanggap, dahil meron tayong inaasahan sa Panginoon, dahil gusto natin meron gawin sa atin ng Diyos. Mga kapatid, that is not the context why we serve God. Ano sasabi po ni Pablo po dito? Out of the consolation, out of experience with God, mula po doon sa ginawa po sa atin ng Diyos. Kaya ano sabi niya? Hindi ka nakatingin sa tao. Hindi ka nakatingin doon sa kanyang ginagawa. Hindi ka nakatingin doon sa kanyang attitude. Saan ka nakatingin? Nakatingin na kay Jesus. Bakit? Kasi naranasan mo siya. Pero sabi po ni Paul po rin, sabi niya, if there is consolation, naranasan mo ba? Pakisahin ko sa iyo katabi, naranasan mo ba ang biyaya ng Diyos? Anong sagot? Di ba? Bawat umaga, naranasan po natin ang biyaya po ng Diyos. And we don't have any reason, wala po dahilan para magtampo tayo sa Diyos. Kanina po, meron po isang young people na chat po sa akin. Sabi niya, Pastor, di ba ako makapag-church, may sakit po ako. Sabi ko, kung may sakit ka, mas kailangan mo sa Jesus. Pero bakit? Problema natin? Nakatingin tayo doon sa mga bagay na naranasan natin rather than we look at unto Jesus. Ano sabi po ng Hebrews? Look unto Jesus, the author and finisher of your faith. Yan po yung sabi ni Pablo. Una, ang unang susi na po mga kapatid para maging maayos yung ating kaugnayan sa isa't isa ano? Find consolation in Christ. Huwag ka tumingin sa mga bagay sa libutan. Huwag ka tumingin sa mga bagay sa iyong paligid. Dahil sasabihin ko sa iyo, masasaktan ka na. Pero kung ginagawa natin ng mga bagay dahil sa ating kaugnayan kay Jesus, sasabihin ko sa iyo, you have no reason, walang dahilan para